Colossians 1:18 to 19. The Bible says, "And He is the head of the body, the church, who is the beginning, the firstborn from the dead, that in all things He might have the preeminence. For it pleased the Father that in Him should all fullness dwell." Kararag tayo. Panginoong Diyos, maraming salamat po sa umagang ito. At kami ay thankful sa lahat ng iyong mga pagpapala sa buong linggo, for providing our daily needs, for answering our prayers, and for watching over us. I pray that you will bless our lesson, Lord. Ito po ay isa sa mga itinuturo ng aming mahal na Patriarch upang ang aming church ay patuloy pang lumago at maraming kaluluwa ang aming maabot at pati ang aming mga buhay, spiritual at Christian life, lumago at umangat. Pray that everyone will listen with a very teachable heart. Give us understanding to your word. Digiti kakabsat nga dapat itidalan, especially those coming from far. I pray, Lord, na sa kanilang pagmamadali na makarating at makaabot, ay ingatan mo sila sa kanilang daan. In Christ's name we pray, Amen. HBBC Core Values. Pag sinabi nating core values, ito ay mga sangkap, ingredients, materials that make a building, or core values unites HBBC and guides us in our focus, perspective, priorities as a church. Alam niyo po, sa ganito kalaki ng gawain, like the HBBC, that has about 15 works around the world. We have 3 or 4 main churches. We have the main sanctuary here in Bacara. We have our church in Lawag, Pasukin, Hawaii. And we have about 10 outreaches both here and abroad. Alam niyo po, ang mga members, kagaya ninyo, young people, adults, coming from different walks of life, di ho ba? May farmer, fisherman, family man, businessman. Alam nyo, when you come to church, you do not just come para magsimba. The church is actually a family. The church is God's work. At bilang member, hindi ho madali sa katulad kong pastor na pangunahan ang church na katulad natin. Pero nagiging posible na tayong lahat ay magkaisa sa pamamagitan ng tinatawag na core value. Ibig sabihin, we should value the same thing. Alam natin kung ano ang mahalaga. The word value. Value. Okay? Hindi lang po ito katangian. But when you say value, you are referring to what is important to us. Naunawaan niyo po ba? Kaya't nais ko po na pakinggan yung maigi ito dahil bilang mga members, sumabay po kayo sa paglago ng ating church. Huwag kayong papaiwan. Okay? So, these core values unite us in our focus. Ano ba yung ating hangarin? Ano yung ating goal? So, maski ikaw ay nasa bahay mo sa malayong lugar and you're just joining us via Facebook or Zoom, kinakailangan maintindihan mo as HBBC, ano-ano ang mga pinapahalagahan natin. This is the focus, the perspective. So pag ikaw ay usher, ito ang dapat na nasa isip mo. Whatever you do, put this in mind. Ikaw ay choir member,
ikaw ay AV, di ba? Hindi pwede na nandyan ka lang just to perform. You've got to put on the mind of an HBBC yan. Parang hindi dapat ikaw yung, parang ito, ganito, halimbawa, may mga nagrarally sa Manila. Di ba? Lalong-lalo na nung kasagsagan ng eleksyon, nung campaign period. Di ba? May mga sumisigaw dyan. Halimbawa lang, Lenny, Lenny, Lenny. Lapitan mo yon, tanungin mo siya, teka, ano ba ang pinaglalaban mo kay Lenny? Wala, binayaran lang ako eh. Ayaw natin ng ganong miyembro. Di ba? Kakanta ka, to God be the glory, amen ka, nag-a-attend ka rito, tapos tatanungin ka ng iba, ano bang pinaglalaban nyo as a church? Ewan ko, basta ako nag-a-attend lang. Ayaw natin ng ganon. Ganon ka ba? Kung tinanong ka, no, danang saludsud king ka, anamot dagiti kasla, dagiti kaslang, bambanag nga patpatsin nyo, pamatiyo as HBBC. So ito ang sasabihin mo. Ito ang isasagot mo. Kaming HBBC, eto kami. Naunawaan nyo? Yan. Ayaw natin ho yung paspasurot ka lang. Halimbawa, kung ikaw ay nasa AV, andyan ka lang para gagawin mo yung trabaho mo, pero hindi mo alam kung ano yung mindset. We need to understand what is the focus, the perspective, the mindset, bakit natin ginagawa ang ating ginagawa, ba't tayo nag-a-attend ng church, ba't ka nag-a-asher, ba't ka kumakanta sa choir, tumutugtog ka sa orkestra, bakit ka naglilinis, bakit mo ginagawang lahat ng mga ito? Para saan? Ano ang rason? Yan po ang ibig sabihin ng core value. Naunawaan niyo mga kapatid? I'm going to discuss this every Sunday hanggang sa mag-sink in o hanggang maunawaan natin itong lahat at para bilang HBBC, dito tayo magkaisa. Pag sinabi ko halimbawa sa'yo, gawin mo to, you have this mindset. Alam mo, gagawin ko to with this mindset. Okay? Number 1, as HBBC, we are centered on Christ. Everything we do is all about Christ. All for Him. Why do you sing? Para sa Kanya. Amen po ba? Why do you play your instrument? Kayong mga tumutugtog. At the end, ultimately, why do you play? Put this in mind. Para sa Kanya. Kaya nga hindi dapat topsy-turvy. Abe, kung ikaw halimbawa may bisita, gobernur, di ba, pumunta sa bahay nyo ng biglaan, with all your best mga kapatid, talagang pagsisilbihan mo yan, hindi ho ba? Hindi mo yan pagsisilbihan na hanggang sa sasabihin mo, pasensya ka na rito, kundi you will do your best. Tama ba ako? Tama, hindi? Ganun din ho. Kaya when we come to church is for the Lord. Kaya kayo, pag pumunta kayo ng church, isuot nyo yung pinaka-the best nyo. Isuot nyo po. I mean, if that's the best, praise the Lord for that. We are not trying to become tawag dito, hindi naman ho tayo yung parang nagiging judgmental sa mga klase ng ating sinusuot. As long as it is decent and it is proper. Lalong-lalo na sa inyong matatagal na miyembro. Alalahanin nyo, kahit matagal pa tayong magsiservice dito, put this in mind, when I go to church, I will put on my best dress. Yan para sa Panginoon. You don't do it for me. You don't do it for others. You do it for the Lord. Di ba? Tingnan nyo yung mga men natin. Di ba napakagwapo nyo pag ganyan? Tingnan mo yung katabi mo. Brad, ang gwapo mo. Di ba? Tingnan nyo mga kapatid. Samantalang kung naka-t-shirt ka lang pumunta rito. Di ba? T-shirt. Wala kong pakialam kahit mahal pa yan. Maraming mga mamahaling t-shirt. Kagaya ng Adidas, Nike. Mahal yun. Pero hindi decent yun.
Di ho ba? Oh, halimbawa, yung t-shirt mo, Quicksilver. Ano pa ba yung mga mamahaling t-shirt? Ha? Oh, sabihin natin yung, Pastor, wag ka. Itong t-shirt ko, 2.5 ito. Wala akong pakialam kahit 2.5 pa yan. Pero hindi formal yan. Mas gugustuhin ko yung polo. Kahit pa ukay galing yan. Pero disente yan. Di ho ba? Amen? Wag kang magti-t-shirt papunta sa church. Ilagay mo naman yung disente. Mga kapatid. Oh, di ba? Napagagawa po natin pag tayo nakadisente. Amen ho ba? Bakit? Dahil dito. Hindi ka pumupunta rito para magpa-attendance lang, oh. Ay, alam niyo, nakakalungkot. Maraming mga Kristiyano sa paglipas ng panahon, they become familiar in going to church as if the church becomes their house. Parang extension lang ng bahay nila. Akala mo kung matutulog dito kasi nakapantulog. Akala mo kung mamamasyal lang sa mall, pupunta lang sa supermarket, wag ho. Kahit tumagal ho tayo, kahit ilang taon pa tayo nagsiservice dito, alalahanin mo, when you come to the service, you are coming before the Lord. And because you are coming before the Lord, haharap ka sa Panginoon, magdidisente ako para sa Panginoon to. Hindi ho ba? Pag yan ang isip mo mga kapatid, hindi ho mahirap mamili ng isusuot. Sapagkat alam mo kaagad kung anong isusuot mo. Di ho ba? Amen? Mahirap lang hong mamili kung marami kang pagpipilian. Dimbawa, kung 10 yung polo mo, di marami talaga yan. Kaya kung ako sa'yo, pamigay mo na yung iba. Oh, tanungin mo ngayong katabi mo, kulang ka ba sa polo, Brad? Bigyan kita next Sunday. Ganun ho tayo. Amen? Oh, tingnan mo, pag pumasok ka sa school, especially if the school requires uniform, mga kapatid, kahit pa sabihin mong mamahalin yung damit mo, kung hindi yan uniforme, hindi ka papapasukin ng gwardya. Kahit iisa lang yan, yung bang sinuot mo ngayon, pag uwi lalabhan, isasampay, yun na naman bukas, mas okay pa yun kasi uniform yun eh. Si mama, nung nag-aaral daw siya ng high school, mula first year hanggang fourth year, iisa lang yung uniform niya. Iisa. Kasi yun lang yung ma-afford. Pero pinapapasok siya ng school kasi nakatama yung kanyang suot. Kahit mamahalin pa yan, kung hindi naman tama yung suot mo, hindi tama yun. Hindi pwede yun. And we are doing all of this. Bakit? For the Lord. Yan ang core value ng HBBC, centered on Christ. God deserves our best, not our second best. God deserves our best. Isaksak niyo po yan sa inyong isipan. Amen po? That is why we make sure na lahat ng ating mga ginagawa rito, the best we could. The best we could. Amen? Oh, itong kapilya, well, we can say it's the best that we can by the grace of God. Amen? Oh, centered on Christ. You see that? When you give, pag ikaw ay nagbigay, ang nasa isip mo, hindi yung, ito lang ang kaya ko, kundi, Lord, what shall I render unto you? Yung pwede kong maibigay, Lord, gusto mo na ibigay ko para sa'yo. It's for the Lord. Centered on Christ. Keep that in mind. Okay? So, we have verses that we read and kita natin yan. The firstborn from the dead, that in all things he might have the preeminence. Kaya, pati kayong mga nandyan sa mga outreaches o nasa mga bahay, kahit nandyan kayo sa bahay, agsukat kayo, agrubwat kayo nga pangkapilya. Oh, kitantay man o, dada naka-zoom ita nga, daga-dagiti balbalayda. Agrubwat kayo. Hindi porke, dito lang naman ako sa bahay, naka-t-shirt ka. Huwag naman naka-t-shirt ka kahit nasa bahay ka. Do you remember, naalala nyo nung pandemic? Pag nagsiservice tayo nun, di ba? Nako-online tayo. Naalala nyo ba yung iba sa atin dito, naka-polo? Amen? Tapos naka-short? Kasi half body yung nakikita sa video. Kaya naka-polo siya, pero yung pambaba, naka-short.
Anyway, hindi nakikita. Kapatid, lokohin mo na yung negosyo mo, wag mo lang lokohin ang Panginoon. Kung gagawin yan sa Panginoon, para sa Panginoon yan, wag mong lolokohin. Kaya, alam mo, pag ito ang mindset ng every member of HBBC, kahit hindi minaman-manan ng pastor yan, gagawa ng tama yan. Why? Because for the Lord. Oh, tama ho ba? Gagawa ng tama yan. Why? Sapagkat na ituro sa Kanya, whatever I do, I conduct myself because of the Lord. Amen? That He might have the preeminence. You see that? And wherever we are, we promote the testimony of our Lord Jesus Christ. Dala natin yan. Dating mo sa bahay, sa trabaho, you are a Christian. Dala mo ang pangalan ni Kristo. Amen po ba? And because of that, disiplinado ka sa pananalita, sa pag-iisip. Why? It's not about you, it's all about Him. Tingnan niyo po dito sa Pangalawang Korinto. Pangalawang Korinto, Kapitulo 5. Versikulo 2 Corinthians chapter 5, verse number 15. Tingnan niyo po verse number 15. Okay? Pangalawang Korinto, alam niyo sa Hawaii, may mga churches na ang mga nagsisimba, naka-t-shirt, naka-short, naka-chinelas. Di ba? Ano yun? Beach? Di ba? Pero dito, we teach our people. Now, kung ikaw ay bisita, intindihan ka namin. And we would like to be a blessing to you. Di ba? Huwag kang mau-offend. Kung sabihin, ay, dakto kayo ti umay dito yan, kastig at kasto. Hindi. Sapagkat pag umayaw ka, ibig sabihin, ayaw mong umangat. Di ba? Itong tinuturo namin is pag-aangat sa buhay ito. 2 Corinthians 5:15. Okay? Nasarakan yun, kabsat? Everybody, let us all read together. Go. And that He died for all, that they which live should not henceforth live unto themselves, but unto Him which died for them. And what? Ang ganda niyan. Sino ho ang namatay para sa atin? Ang Panginoon. At ngayon na Siya'y namatay para sa atin, mamuhay tayo para kanino? Para sa Kanya. Now, are you living for Jesus? Are you living for Him? Sabi ito, that we live should not henceforth live unto themselves, but unto Him which died for them and rose again. Yan. Live for the Lord Jesus Christ every day of your life. Okay? Centered on Christ. Number 2, another core value ng HBBC is evangelism and discipleship. Makikita natin yan sa Matthew chapter 9. Ang ehemplo ng ating Panginoong Hesus, pagkatapos niyang pagalingin ang mga may sakit at nagturo, katapos lang lahat yan. Paglingon niya, mga kapatid, nakita niya ang napakadaming mga tao at nahabag ang kanyang loob at sabi niya, they are like a sheep without a shepherd. Nagkaroon po siya ng tinatawag na divine compassion. Pakisabi ngayong salitang divine compassion. Ano po bang ibig sabihin ng compassion? Ang ibig sabihin ng compassion ay pagmamahal. Love in action. Yun pong ibig sabihin. Sabihin nga natin lahat, what is compassion? Love in action. Ibig sabihin, mahal mo ang kapwa mo na gusto mo siyang tulungan. Yun po ang compassion. At nagkaroon po ang ating Panginoon ng divine compassion. Ibig pong sabihin, nagkaroon po siya ng pag-ibig sa tao. Nakita niya ang kanilang kalagayang espiritual. At sabi niya, they need a shepherd. Kailangan nila ng isang mag-lead, manguna sa kanila dahil sila'y nawawala sa landas. They need a shepherd. They are like sheep. They are scattered abroad, sabi ng Bible. Di ba? You know, this world, no matter how intelligent people are, they are lost. Ilan ang bilyonaryo sa buong mundo?
Ilan ang mga billionaires natin sa Pilipinas? Mga ilan-ilan lang yung mga natatandaan ko ang pangalan. Si siblings, yan ang number 1. Hindi ako magkamali. Yung may-ari ng SM, 5 magkakapatid po yan. Umaabot po ng mahigit 1 trilyon ang kanilang net worth. Di ba? Andyan si Manny Villar. Ang naalala mo kay Manny Villar, Camellia Homes, Coffee Project, kanya yan. Manny Villar. Andyan si Gokong Wei, mga may-ari ng Cebu Pacific. Di ba? May-ari ng Robinson. Mayayaman ang lahat po ng mga yan. Pumunta ka sa Makati, napakadaming milyonaryo doon. Alam nilang ginagawa. Madiskarte sa buhay. Pero alam mo ang turing ng Diyos sa kanila? They are lost. They are lost. Why? Their money is their God. Ang Diyos nila ay yung kanilang pera. Do you see them in church? No. Di nagbabasa ng Bible yan. Wala yan sa mga kapilya. Hindi kumikilala sa Diyos. Ang Diyos nila ay kanilang pera. At ang sabi ng Panginoon, they are like a sheep without a shepherd. Pumunta ka sa ibang bansa, kagaya ng Australia. Ilan ang mga tao dyan sa Australia na matatagpuan mo sa mga pananambahan ngayon? Di ba? Buti nga, itong mga kapatid natin, nandun sila sa mission house. Pero, how many of those people in Australia are in church buildings today? Punta ka sa Amerika. Di ho ba? So, bilang isang HBBC yan, kinakailangan na nasa atin yung puso ng ating Panginoon. And that is evangelism and discipleship. Ibig pong sabihin, kung saan ka naroon, you have to win souls. You have to win souls. Gusto ko kayong paalalahanan, kayong mga teachers, nakatapos na naman kayo ng 2 buwan sa pagtuturo. Sino ang nabigyan nyo ng gospel tracts? Ang mahalaga lang na naman sa inyo, pera, kita, kaibigan, forma, hindi na naman kayo nagsusoul winning. Dalhin niyo po ang puso ng isang HBBC yan. Kagaya ng ating Panginoon, you are a soul winner. Appreciate ko kagabi nung nag-meeting kami. Sabi ni Tita Beng, kasi pinag-uusapan namin yung mga departments. Next week, this week, Merkules, ako po ay magpipreach sa provincial jail. Dahil po si Brother Anton, nakuha niya na ang puso ng pastor. Nakuha niya ng puso ng Panginoon, ng church natin. Oo. Kinausap po niya yung warden. Yung warden bang kinausap mo? Warden ng jail. Dahil may influence, dahil pulis. Sabi niya, kaibigan ko to, kakilala ko to. Gusto ko ng aking pastor ay makapag-preach sa mga preso sa loob ng jail. Kinausap niya yung warden. Nung Merkules. Mga kapatid, pumayag ang warden. At bawat Merkules, ako po ay magpipreach sa provincial jail. Baka meron ho kayong mga kamag-anak doon, sabihin nyo lang. May mga kaibigan kayo. Provincial jail yan. I mean, look, hindi natin yan may iimbita sa church. Di ba? Hindi natin yan may iimbita. Nasa loob nga ng bilangguan eh. Pero may kaluluwa yun. They need Jesus Christ. They need to grow. Malay mo, baka yung mga miministeryuhan ko dyan, mga kapatid, baka tatalunin pa kayo, magpapastor yan. Saan mo nakilala ang Panginoon? Sa provincial jail. Sinong nagturo sa'yo ng kaligtasan? Si Pastor Proby. Ba't ka nagpastor? Na-challenge yung aking puso. Malay nyo. Amen po ba? Alam nyo, ang isang kinakausap niya ngayon, dyan sa DCJC, sana bigyan ako ng oras na magsalita sa DCJC. Kaya lang, yung iba sa inyo, bombo radyo eh. Pero kahit bombo kayo, kung oras ni Pastor Proby magsalita sa DCJC, lumipat tayo lahat sa DCJC. Amen po ba? Sino ba sa inyo ang taga-DCJC rito? Ayun may mga DCJC pala tayo rito.
Sino mga bombo radyo dito? Bombo? Ay, wala. Ay, meron din tayo. Oh. Hayaan nyo. Bigyan din tayo ng pagkakataon ng bombo radyo na magsalita. Bakit po? Evangelism. Amen po ba? Oh, pinag-uusapan namin yan kagabi. Tapos sabi ni Tita Beng, Pastor, gusto mo bang mag-devotion sa DOLE? Sabi ko, gusto ko yan ah. DOLE, Department of Labor and Employment. Ipag-pray niyo po, on the second Tuesday of October, ako po ay magsasalita na. Kada first Monday yon, pero October, first Tuesday ang aking schedule. I am going to preach dyan sa DOLE. Once a month na po yan. Biruin mo yon. Oh. Sabi ko kay Brother Enan, tignan mo, baka pwede na akong mag-preach dyan sa GSIS. Kayo, mga kapatid, accountability nyo ang mga influence na binigay ng Panginoon sa inyo. Huwag kasi kayo pa-influensyahan sa mga ungodly na barkada. Nawawala itong core value mo dahil sa mga barkada mo. Oh, paulit-ulit kong sinasabi yan. Nawawala sa iyo ito dahil sa mga barkada mo. Ang maganda niyan, dalhin mo to sa mga barkada mo. Witnessan mo. Oh, tignan nyo ha. So October 8, Teacher Sunday. Dalhin nyo rito ang mga teachers nyo. Advisor. Okay? Sabihin nyo, Ma'am, pag pumunta ka sa church, pwede kang manalo ng free massage. Oh. Sabihin nyo nga, massage, kunayuman? Massage. Oh. Kasi yung isa, sabi niya, masad. Kasi daw singular, masad. Pagkadalawa daw, massage. Oh, di ba? Massage. Imbitahan niyo po yung advisor mo. Next Sunday, we are going to give you the invitation. Ayan. Sa linggo. Linggo is October 2. Tama ako? Ha? 2. 1? Oh, this coming Sunday is October 1. Okay? By the way, ngayong linggo, meron tayong mga babautismuhan. Oh, ilan ba yung nabilang natin kagabi? 18. Meron tayong 18 muli na babautismuhan ngayong Sunday. So, listen now. October 8, Teacher Sunday. Kung may mga kaibigan, may mga kamag-anak o advisor ka, Ma'am, Sir, I want to invite you to our church on Sunday. Amen? Oh, we will honor and appreciate the teachers on Sunday. October 8. Yung kasunod po, October 15. October 15, Senior Citizen Sunday. Sino kada kayo ti adda, barkada na, kumpare na, kumadre na, nga senior citizen, karuba na, itayag naman ti ima na. Oh, yung mga kainuman nyo, kainuman tuloy. Hindi na umiinom ang Baptista. Amen. Yung mga dati nyong kainuman, yun pala. Yung mga dati mong kainuman, lapitan mo sila. Padre, awisan ka man, di kapilya tong Domingo. Mangted ti pastor, dagiti sa rukod. Ay, ang ko pa'y masapul, ti sa rukod, Padre. Amang Padre, tatata mo pa'y masapul. Da sa rukod mo, ta masapul mo lang ti sa rukod. Amen po ba? Oh. So, evangelism and discipleship. Kailangan makatch natin yan, mga kapatid. Amen? Oh, mamaya, magdala kayo ng mga gospel tracts nyo. Oh, doon sa baba, mayroon tayong gospel tracts. Calling card. Pakita mo nga yung calling card saka gospel tracts. Bigyan mo nga ako rito. Para makita. Kung kayong nasa abroad, gusto nyong magkaroon, sabihin nyo lang, magpapadala kami. Nandyan ba si Giovanni? Kunin mo nga yung gospel tracts mo, Giovanni. Saka yung calling card mo dyan. Oh, dalhin nyo. Ito po, gospel tracts. At saka calling card. Oh, kasi po, itong gospel tracts natin, punong-puno. Okay? Ayan. Ito ay calling card ng ating church. Sabihin nyo lang, gusto nyo magpadala kami dahil dito pa lang sa ating gospel tracts, nandyan ang lahat ng address
addresses ng ating mga outreaches. Oh, yan. Okay? Kumuha kayo dun sa baba. Yan ang core value ng HBBC. Evangelism and discipleship. Amen? Oh, do your best to win those people within your circle of influence. Si engineer. Oh, si engineer. Ilan ang mga kasama niyong nagtatrabaho engineer? Nisuda amin. 50, 50, karpintero, lahat po yan na Bible study. Lahat yan nakapakinig ng ebanghelyo ng ating Panginoon. Di ba? Oh, kaya pag HBBC yan ka, kahit saan ka dalhin ng Panginoon, hindi mo kayang pigilan ng sarili mo, magso-soul winning ka. Magso-soul win ka. Oh, Giovanni, nasaan na yung mga gospel tracts mo dyan? Pakita mo nga. Ayan, oh. Oh, calling cards. Look at that. Oh, nag-request. Sabi namin sa kanya, okay, magpapadala kami, bayaran mo ang shipping. 1,000 plus lang yung shipping. Binayaran niya yung shipping. Ayan. So may gospel tracts na siya. Kaya pwede niya nang bigyan yung kanyang mga kabasketball. Pwede niya nang iwin sila sa Panginoon because this coming December, we will be going to Singapore to officially organize as an outreach the HBBC Singapore. Palubos ti Apo. Oh. Kaya mga kapatid, yan ang Kristiyano, yan ang HBBC. Soul winner yan. Discipler yan. Today, we have more than 100 active disciplers in the HBBC. Mahigit 100 yan. Weekly, may dinidisciple. May binibisita, may tinutulungang lumago sa kanyang spiritual life. Okay? And we have more than 100 being discipled every week. Oh. Na-translate na natin ang lahat ng lesson sa Ilocano. Tapnon uray, dagitay natataengan. Ako na aming kanyak kat pastor. Detay kumaman lesson kat Ilocano. Sino kada kayo timayat tay lesson Ilocano itayag nat imana? One. Pastor tay man Ilocano. Ti kabil mo ta. One. Hanggang madanagan kakabsat, i-translate min ti Ilocano. Tapnon ti kasta, ada lesson nyo, kat mabalin nyo nga iburay, kadigitay kakadwayo. Amen po ba? Yan. So HBBC, core value, centered on Christ. Number 2, evangelism and discipleship. All of God's people say? Manalangin tayo. Heavenly Father, thank you so much for our lesson today. Reminding us, O God, of what unifies. Anaapo iti mangmaymaysa. Nagiti panunot mi kas miyembro iti daytoy church, Apo, THBBC. Una sa lahat, we are centered on Christ. Meaning, whatever we do is ultimately for the Lord Jesus Christ. That's why when we come, we put on our best. We give our best. We serve with our best because you deserve our best. Whatever we do is all for the Lord Jesus Christ. Number 2, evangelism and discipleship. Hanggang ngayon, Panginoon, marami pa kaming mga members na matatagal na. Pero dahil sa mga hindi ko maintindihan kung anong rason, hindi pa soul winner hanggang ngayon. Hindi pa discipler. Lord, anumang hadlang yan, sana Panginoon, makita niya at maging soul winner at discipler ang mga members na ito. Salamat, Lord, sa aming Sunday School. Purihin ang iyong pangalan. In Jesus' name we pray. Everyone says, Amen. Amen.